Magandang oras sa mga kababayan. Welcome sa ating Dulang Ilocano Channel. Tayo po ay magluluto ngayon ng tinola dito po sa may orchard o kaya dito po sa may farm sa bayan ng Nagilian, La Union. At maya-maya po ipapasilip po natin ang kagandahan po ng farm na ito. Napakarami pong tanim na fruit-bearing trees. Ala, kakailyan ha. At sabi ko mata, subaybayan nyo daytoy. Paki-subscribe muna po yung ating channel at sana po ay panuorin ninyo itong video mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabasa. Okay? So, datoy apo, tinola datoy ang pinikpikan. Oh, yan ha. Patikim pa lamang po ito dito sa ating intro at maya-maya mas marami po kayong mapapanood. At sabi ko matahan nyo nga i-skip. Huwag po ninyong i-skip ang ating video. Okay, ngayon simulan na po natin ang ating aksyon na pagluluto. Okay, tata. Agayab tayo iti manok. Tatawagin lamang po natin itong mga manok at isa lamang po diyan ang ating sesentensyahan. Oh, mamili na kayo. Agpili kayo nonya ti kaya dito nakadado niya. Asal salon at data makita yung gamin ti dimak kalandakit do kasta apo ti environment talaga ang nasaranta ken na salon at ti manok. Anya, nalinis nga talaga ti karneda dagitoy. May dayto yan ti pangaldawan may salaeng. Oh. Anya ti kayo. Mano nga manok, isa, dua, tatlo, upat, lima, enam, pito, walo, siyam. Para jay, pato itek. Pato. Para jay pato. Oh, so para sarano, mangsilo tayo ti manok. Bibitakin po natin yung isang manok po diyan. So, panoorin ninyo. Yo, ito na. Oh. Hala. Oh. Daitan ti pangaldawan. Okay. Yan. Ito ti pangaldawan me. Oh. Ulik ba sama niya? Nay, nangisit. Oh, ulik ba? Oh. Nya na iya babok lang dagitoy kakadwa tayo. Nyanagan mo na deng. Sunny boy kene. Sansyan. Oh. Nagluto tayo tata. Okay, so dahil tapo tiwagas mi nga mangdot ti manok pinuuran. Oo, bloaters ti inusarmin. Okay lang madjili na mawan ano? Ngem dati ka pangbitang gaminan so nga pinuoran latan awan ti sungrod ta kalkalpas na nagtudo nabasa so nga data bloaters iti nausar langem adapay kurang na daytoy kasapulan tay mat iti data bulong ti marunggay. Okay, ni Bro Chris tinapan na ngala. Okay, and then dati pay tsaka ito tsaka yung manok pwede na no. Nay data nga palagpuros ti papaya na ya makita yon batido niya ngagpuros ti papaya. Hello. Hello. Oh, sorry. Diba? Thank you papaya. Thank you papaya. Malunggay. Saka yung manok. Ayan, so i-prepare tayo na po dagiti ingredients. Okay, bueno dagitoy ramen. Okay, tata makaamumatan ni Manong mang nyaawagan na ya mang tagtagbat wenno mangiwa-iwa kas kada basta mapagawa makat kunada mahiwa-hiwa sa Tagalog itong manok. Okay, bahala si kuyang diyan. Okay, nga mang partin kada datoy manok nakita yu data nakadaldalos ti namayan na ni no kastakado ti danom awan ti pagkunaamon talagang nga nakadaldalusan dagitoy nga karne nga binugwan na.
Oy, Madam Damag, ket padaanan nyo ha. Daytoy video tayo ta makita nyo apo dato ibagbaga nga farm nga nakadado ti kalamansi na hala kalamansi adupay ti puon ti kay kayong agbunga dita. Dagiti fruit bearing trees. Bastahan nyo nga i-skip daytoy video tayo. Ngay, mabalilan. Oh, may kayong pumidot. Kilawan tayo dito yan. Yan, mabali mo niya. Balay. Okay. Oh, dato iti kwami tata, putahiming nga lotwan. At tinola. Tinola, ti luto mi tata. Pinigpikan ko mga magaming nga pinigpikan da ito, yung pinuuran mi di manok. Okay. Ti ingredients tayo. Siyempre, datoy, native nga manok. Ngam kasla ulik ba niya. Kasapulan tayo ti rekado, laya, bawang, sibuyas, damot papaya, ken marunggay. Ay kantay bati asin madamdama datoy pamparaman. Tay, rugan tayo ti agluto ti tinola. Kantay ti mantika. Wow. Tika. Kantay ti bawang. Isok kayo matan tilaya. Mga yaw. Baglo. Ay, tayo pa ako nito. Sibuyas. Ay niya nagdumaan na iti sibuyas kan laso na. Okay. Hey. Makita yo dapat iti presyo na 10 pesos. Dasura. Ito yan, tipisok tayo. Native ng manok. Ang balinsan. Rama naman. Balita niya, Bang Sibang. Babae. No. Sige sa tayo be, tatlo ti kastaket. Medyo may gilang sina. Sa tayo sa bawan. Nay, kaya pa tay. Beray, beray. Ha? Dati dragon fruit. Drone na pa, drone na. Oo. Nahin pa. Galit ka. Yun ang ko. Ay, paminta. Sa Roma na ta. Paminta, pahabol. Nag-juwap datan dyan ata. Siguro. Nagpakakabyan. Ipa yun. Palpas kayo gano'n. Sakton ako naman mo. Ha? Sakton. Palang-palang. Kasusunod mo gano'n yan. Siga akin ko di matusok. Di sakang. Kasusunod na. Kaya mo na. Sino mo nang ikaw? Siga. Sak. Istra.
Lipat na ito yun. Ayan. Ito naman tayo. Ay, kapay basit. Pagkatingin mo. Iya ko, panggatangad ka no. Lagi ko. Konti asin ka tadi. Di ba niya? Sin. Sa mga price mo. Palitan na. Yang karga ko. Tipanga mo. Kabayatang or-orayan tayo nga lumulod ng datoy karne. Ipasyar da kayo apo Giant Farm. At makita yung kakailyan. Dahil kinapintas itong kagandahan po ng farm. Actually, calamansi farm pero marami namang fruit bearing trees na nakatanim dito eh. Kaya mas magandang tawag siguro dito orchard. Imbes na imbes na calamansi farm sapagkat yung nga, maraming namumungang kahoy po diyan. Okay, so haya lamang po natin ito hanggang maluto. At panoorin muna po natin ang susunod na video Amin. sa ating Dulang Ti Ilocano channel. Dakal sa mo tayo kalabang jaywa niya. Okay. Kalaban tayo lahat. Palo nang tayo sa tayo kabil to niya papayakan marunggay. Diskarte tayo awayan na ta. Heto na ang ating video. Panoorin po.
pangkilawon, pang kisser, ano? Kasi sila kumati. Maya. Ano taon? Lang na video jay panangipisok ti papaya kan marunggay. Ay kam diya mati maudi nga proseso na. Yan tata. O tiraan tayon. O mangan tayon. Pagod yung tinula. Lama. Dito yan. Ti native chicken. Talagang sigurado ka nakanananam datoy nakaimimas. Makita yo man o kasano nga dimakal dagito yung manok iti arubayan da. Mangmangan ti sa diwa nga ruo tapos insekto. Basta natural ti kang kananda. Organic nga talaga daytoy kakailian. Narunaw sama di dalam na wala niya. Ayan dyan. Dapat ang mga sigsigod kami. Narunaw di dalam na. Mapanigyan di ko sa bawang ng sasar mo. Tagapsukon sa bawon. Go. Ay, manayo nga kadwa. Matayo. Ikaw kayo papal. Gusto lang ti biyag nito'y away. Kaya lang mga tingin mo. Yan. Tama lang. Ini. Kamay. Uy, ako. Di ba ni duwa nga pinggan? Sa tiwag. Lang ko mo. Pinagkaldog na tayo. Nagkita ka nun. Dagat. Dapat yung pinagkaldog Talagang mangang kami pa'y kakailian. At makita yo nya. Datoy lugar mitad da. Naka-press ko apo ti angin nita. Dati nakapatat dar dito. Actually, get kalkalpas ti trabaho. Dagitoy gagayam tayo. Dita ayan ti farm when orchard. So nga okay lang ba't ag-relax niya. O ti parikot, ag-relax basit. Naganan uminom basit nga kunatay man laangan. Tapos naragsak ti istorya, daimas iti kanan. Tapos iti aglawlaw magket nakaberberde. Talaga nga makapa-relaxa. Well, agyam-yamanak iting kayo panagbuya kaya na panang subaybay iti daytoy pabuya tayo dito'y Dulang ti Ilocano Channel. Sapay kumata adat ita surusuro yo kaya naliwliwa kayo kakailyan. Kaya saan nyo matliplipatan iti ag-subscribe kaya kas naman i-share dagiti videos tayo dito'y Dulang iti Ilocano Channel. Ito sa para sa dumanan apo ka episode iti kayo padaanan dito'y channel tayo. Maraming salamat mga kababayan.